sayote. Sayote, sayote, tayo. Sayote. Hindi natin yung tutubo. Tapos yung isa, ito may bayabas. Right. Yan. Try natin dito. Itong isang sayote. Dito. Dito para magkalakkat. Medyo bayapas. Tingnan natin kung tutubo. Kaya naman panlang muna. Eto, pag ano naman, ewan ko kung tutubo. Try natin. Try lang. Magkabaliktad. Tignan natin kung survive. Diyan na yung basura. Okay, ayos na yan. Natin yung basura naman. Yung mga blue. Yeah. Kumusta na Kak Robert Ramsey?
buhaya ko, hindi ko pa natanim. Hindi na binmat nga yung palagip. No kasuro no malpas ti ML. Malpas ti ML ialis ko, palagip mo. Malpas ti ML palagip mo. Okay. Kamatis, spinach. Spinach, kangkong. Yung bigay ni Manong ko. So, nata. Ayan, so nakatanim na tayo ng ano. Nakatanim na, nakalinis tayo. Ayan. Itong sili ko kaya, kunin ko kaya. Sinigang, lalaki pa yan. Sinigang na paa ng ano? Hindi, may sili na yun. Paa ng ano? Paa ng kambing. Ayan, tanim ko. Ito yung aking ulam. Ulam ang sayote. Yeah. Okay, matungkad. Okay. Okay, babush at mangantayon. Mangantayon. Basura na agad. Okay, babush.